Hi, ako nga pala ang doktor ng gogadgets.ph. May ginagawa na naman si Doc. Tingnan ko nga. Doc James, anong ginagawa mo? Build po tayo ng request ni client, gaming PC. Ala, nakaka-excite naman. Tara na mga ka-go-gadgets. For the go! Kung ikaw ay masipag at matyaga, syempre may nilaga. De charot lang. Tulad itong doktor namin dito sa gogadgets.ph. Talagang napakatyaga. Mga likot dito sa loob ng PC case. Grabe ang proseso nito gawin. Una, nilagay ni Sir yung CX650 power supply. Diyan sa first player, Miku MI2 gaming case. Tapos nilagay na niya yung Gigabyte A520M motherboard. Tapos next, Ryzen 5 processor. Then ayan, sunod-sunod niya nang nilagay yung ADATA Spectrix RAM 3200 MHz, ADATA NVMe 512GB SSD, Seagate 2TB hard drive. Then yung video card. Then tanan! Ayan, tapos na. Kaya sa mga nanonood dyan, kung gusto nyo rin magpa-build ng PC or gaming PC, hanapin nyo lang po dito sa gogadgets.ph si Doc James or si Attorney Joshua.